Hi guys! Hello mga kalugar, hello mga Oragon. Welcome back to my channel, the Iwalsk World Channel. So for today's vlog guys, nandito tayo ngayon sa Manila Bay. Ayan. So sunset ngayon guys. Pero dahil sa kapal ng ulap at hindi natin makikita yung araw. Ayan. Gusto ko ipakita sa inyo guys yung Manila Bay. Actually mahaba siya. Nag-i-search siya guys doon sa likod ng tama ba? CPP at saka ng embassy ng US doon. Ayan. So medyo ano siya guys, medyo malawak siya. Gusto ko siyang i-video guys dahil we'll never know kung ano mangyayari in the future. Kasi meron tayong mga nababalitaan na parang matutuloy ata guys yung reclamation nitong Manila Bay. So ngayon pa lang gusto kong ipakita sa inyo yung Manila Bay para just in case mag-proceed yung project for reclamation is meron kayong alaala. Meron pala tayong alaala, no? So can you imagine guys na itong Manila Bay kasi iconic na to eh. Iconic na to sa iba't ibang parte ng mundo, no? Ito kasi yung parang isa sa tourist destination kapag pupunta kayo ng Metro Manila. Pero ayun nga, katulad ng sinasabi ko sa inyo kanina, parang meron tayong balibalita na magkakaroon ng reclamation itong Manila Bay. So it's like about yung dinig natin is about 19,000 plus hectare of yun, itong dagat na to, no? So yun yung tatambakan daw, 19,000 plus hektarya ang tatambakan ng buhangin para gagawin siyang, ayun nga, i-reclaim siya guys. Tatayuan siya ng mga buildings, mga infrastructure. Pero hindi pa naman yun sure. Pero just in case lang na mangyari yun, at least meron tayong remembrance ng Manila Bay. Ngayon nakikita nyo ang daming mga, ang tawag ba dyan, parang siya ata yung sumisip-sip ng mga buhangin. Ayan, para itambak. Tapos sa likod ko guys, meron ding mga barko. Ayan. We don't know kung ano yung mga laman ng barko na yan. Pero as you can see, parang madami sila doon. Ang dami nila doon guys. Ayan. So kung kayo lang naman ay nasa Manila, just in case, no, pwede nyo bisitahin dito para at least kung ano man nangyari in the future, meron kayong alaala ng Manila Bay. Ito, I think ito na yung last tawag doon. Kung kayo nasa Manila, parang ito yung pwedeng puntahan kung gusto nyong sumagap ng sariwang hangin. Pero actually, there are times na hindi talaga siya maganda yung amoy. Pero at least ito yung parang part ng Manila na kung gusto nyo mag-unwind, mag-exercise, pwede nyo siya ditong puntahan. And we hope na yung mga naririnig natin na sana hindi siya mangyari, no? Pero just in case, ano ba sa tingin nyo guys? Makakabubuti ba siya or makakasama? Just in case na i-reclaim nila tong area na to. Parang it's about parang hanggang sa likod ng ano ba yan, ng PICC, parang ganon yung kanilang i-reclaim. So ganun kalawak siya guys. So mag-stretch siya hanggang doon. Meron pang parte ng actually, meron pang dahil sa lawak nung hektarya na yon na 19,000 hectare, meron pa siyang sasakupin ata na hanggang Pasay and Paranaque. Pero parang this time is parang ito munang Manila Bay ata. So di ba kung naalala nyo, medyo controversial din yun yung sa part nung sa may US Embassy, kasi di ba yung nakaraan nagtambak sila doon ng white sand o dolomite natin tinatawag. Pero yung issue na yun is nag-subside na siya guys. So ngayon ito yung bagong issue. So we don't know really, no, kung talagang totoo siya or hindi. Pero just in case, I'm just documenting this time, I mean this moment, no, na ito yung itsura ng Manila Bay. Hindi siya masyadong maganda ngayon guys kasi meron siyang mga ginagawang improvement. Ayan, dinadevelop nila yung, I think yung seawall, dinadevelop nila. Ayan, so if you're here in Manila, hopefully makabisita din kayo dito para, ayun, meron kayong remembrance just in case na matuloy. Ayan guys, so medyo kakunti pa yung mga tao dito.
So siguro mga 6 ano na, 6 PM na guys. Ayan na yung kabilang side, yun yung mga papunta ng ano ba yan, Pedro Hill, mga ganon. Ayan, mas maliwanag pala. Ano pa sa tingin nyo? Dapat ba siyang i-reclaim? Para siyang, ibig sabihin ng reclamation, para siyang katulad ng SM Mall of Asia, di ba? Kung nakarating na kayo doon, halos yung kabuuan ng Mall of Asia is reclaimed siya. Ibig sabihin tinambakan siya ng mga bato, ng mga lupa, ng mga buhangin para mapagtayuan siya ng infrastructure. So kung dito mangyayari yon sa Manila Bay, what do you think guys? Anong masasabi nyo? Kung meron kayong mga opinion, please comment down below. Magandang topic to sa tingin ko. Anong masasabi nyo? Just in case na matutuloy ang planong yon ng ating gobyerno. At kung kayo ay environment friendly or lover, ano naman masasabi ninyo? So don't forget guys to comment down below. Hintayin ko ang inyong mga comment. Ayan. But for the meantime, stay safe and see you around. Bye bye.